Hi guys! Good afternoon. Actually, gabi na. Siguro 6 na. Pupunta kami, magdi-dinner kami. It's Friday! So, kakarating lang namin ng bahay. Siguro mga, look good, babe. Look guwapo. Kakarating lang namin siguro mga, 25 minutes ago. Tapos, yan, nagbihis lang ako. Pakita ko sa inyo yung outfit ko, guys, before tayo umalis. So, ito yung pa-outfit ko today. I'm wearing this top that I got from Muy Bien Bonita. My pants is yung ripped pants siya, guys. I got it from Fashion Nova. And then, hindi ko pa alam ko na isusuot ko na, footwear. And I will be using my bag, the Teddy Blake one. Yun yung gamit ko kanina sa work. And, yun na lang din yung gagamitan ko mamaya. So, kinuha lang ni Dan yung baunan ko, tsaka yung tubig ko. So, yes. Iko-crossbody ko siya. By the way, inano ko siya, guys. Tingnan niyo yung off-shoulder ko. Binutasan ko yung bag kasi yung pinaka-last na butas niya, hindi, mahaba pa rin siya sa akin. So, binutasan ko siya ng very konting butas lang. Ito, oh. Kasi yung last na butas, pakita ko sa inyo ha. Sobrang layo kasi ng last na butas. Nandito yung last na butas, oh. Tapos yung bagong butas na ginawa ko nandito. So, sobrang layo niya, guys. Kasi ayoko na sobrang baba niya. So, now it looks like that. Thanks, babe, for the bowl. And I will be wearing I will be bringing my, leather jacket. Faux leather. Galing kay Target. So, yan. Hindi ko inayos yung buhok ko kasi wala na. Wala nang oras. Susunduin namin si Lyra at saka si Tony kasi mag-iisang car na lang kami. Kasi medyo malayo yung pa-dinner. Yung pa-dinner mamaya. Si Manay Chona yung nagpili. Kasi nandito sila Manay pala. Kaya kami magdi-dinner kasi nandito sila Manay. And parang hindi na kami magkikita Sabado at saka Linggo. Why are you looking at my belly? Hindi na kami magkikita Sabado at saka Linggo kasi busy si Manay. Meron siyang wedding sa Sabado tapos Linggo uwi na sila. So ngayon lang. Dinner kami tonight. Hindi ko alam kung ano sasapatos isusuot ko. Actually, babe, I'm ready. Ready na ako, guys. Yung pa-off-shoulder ko. Umaangat. Okay lang yan. Wala ba tayong ilaw na naiwan doon? Okay. Hindi sana ako mag-vlog. Sabi ni Dan, sure ka? Sabi ko, sige na nga. Sige na nga. Pinipilit mga joke. Hindi niya ako pinilit. Sabi lang niya, sure ka? Hindi ka mag-vlog? Sabi ko, sige na nga. Okay. Nasusuotin natin sapatos. Paalis na kami, guys. Nagbihis ako. Nakakaloka. Kasi, nung nagsuot na ako ng sapatos, sabi ko, uy, lagi siyang gumaganon. Tapos, yung dito kasi, sa baba niya, wala siyang garter. Like, ito, meron siyang elastic na parang nagsistay talaga siya doon. Yun, meron siya elastic pero hindi siya ganun hindi siya tight enough. So, kapag umaangat ako, gumaganon siya, umaangat din siya. Yung may patchan ako sa kanya. So, nagpalit na lang ako. Off-shoulder pa din. This is from Zaful, I think. So, meron siyang pa, what do you call that? Lace. Hala, i-text ko sila na, babe, na malapit na tayo. Stop. Dito na kami, guys. Sama ko si Lyra. Hello. Ganda ng pa-dress ni Lyra. Nandun si Danny Boy. Si John. Manay! Hi! Say hi ka ba, guys? Aww. You're so cute. Huwag ka na umuwi sa inyo. Sa amin ka na. Welcome sa kitchen ni Manay, guys. Yan. Yeah, yan. Yan yung nandyan. Kids under 14. Kids under 14 lang, guys. Sila ano yan, sila teacher lang. Sila pakunin mo, tapos ikaw uminom. Oo nga. Okay. Dito na si Baby V. Baba. Cute naman ang toy mo. Uy, wag ka mag-agaw, uy. Wag mo agawin, Baba. Dito na si Lyra. Babalik kami. Sige na, go na, Day. Dito na si Kat, guys. Ito yung aming food. Akin lang pala. Meron silang maso seafood. Ito. Nakuha ko yung pinakamalaking prawn. Yummers. Tapos meron liit ng sayo. Wag ka. Laki ng akin. Ay, sige, go. Bye. Baba. It's okay. It's okay. Ito, guys. Meron akong pa-noodles dito. Patay. Umiyak na. Hey, it's okay. Come on. Kat, hindi ka pa nag-hi. Hi. Dito na si Love, guys. Si Manay, pa-outfit ni Manay. Nag-hi ka na ba? Hindi ko alam. Ako, kanina? Ito sila lahat. Nabuang na. Ito mga bata. 3. Char.
Tatlong bata. Ang cute ni Aliyah. Baba. Hey. Hey. Oy, no. Stay. Please stay, Hali. Ice cream. What you gonna say? Makita na ito. Ano yung balikin mo? Halik. Lalap. Maraming halik. So yan, Baba. Ang cute niya. Iyak-iyak siya kanina. Tapos ngayon, saya-saya na niya. Ano nangyari sa ice cream? Yeah. Dessert na, guys. Ano to? Pak. Ayoko niyan. Ice cream. Ooh. Wala, guys. Over. Tamis. Hindi area ko to. Over sa tamis tong mga to. Walay. Tapos na kami kumain, guys. Kami na lang natira dito. Wala nang tao. Wala nang tao. Umuwi na. As in, kami na lang talaga. Uy, na tayo. Uy, wala nang tao. Uy. Meron na yung naka 60th birthday. Hala, uy, si Dan at saka si Tony. Tara na, let's go. Yeah, we're going. Tara, babe. Anong bye? See you sa bahay. Bye. Ito, guys. Tingnan nyo to. Hindi sinabi. Nag-book ng hotel. Ang buang. Bye, Day. Sakay na kami. Sinasal na namin. Mas masarap sa libre. Ang talaga to, eh. Day, patay ka, Day. Hindi ka. Sinabi ko na sa kanya, mag-ano para makapag-prepare ka. Ngayon, on the spot jackpot. Kaya nga si Jerry Yung bed, hindi pa namin na-set up kasi itong isang to, hindi nagsabi. Asan na yung mga bata? Sinabi ni Zach sa akin, sabi ko, Zach, let's sleep in the house. Sabi niya, sabi ko sa'yo eh. Asan yung si DJ? DJ, let's go home? Zach, do you wanna go home? To our house? Yay! Asan si Holly? Nasa labas na kami, guys. Off shoulder pa more, lamig-lamig. Ito, nakakardigan ko eh. Si Manay, ano na? Spaghetti pa more. Ang lamig. Uy, tara na. Uy, tapos na naman tayo mag-picture. Uy, madilim din naman dito. Uy, Manay, madilim. Madilim sa hallway. Sige na, kahit saan. Kasi ang lamig na. Yung jacket ko, iniwan ko sa car. Tingnan nyo yung mga lalaki, naghihintay. Yung mga lalaki, naghihintay lang. Yung anak mo daw, Sabi nila, akala ko ba, alis na tayo. Bakit picture siya? Bye, Day. Bye, tita. Bye. Yung braso ko naman, Day. Bang mabash tayo. Braso de Mercedes. Bye, Kat. Grabe talaga, braso ni Mercedes. Bukas talaga. Uy, masarap yung cake yun, di ba? May cream, Apat na plate. May cream daw. Uy, ilang plato sa'yo? Apat Totoo. plate, guys, and then 2 dessert. So, 6. At least proud. Sulit yung kinain ko. Buffet naman kasi. Manay, see you at home. See you at home. Alright, let's go. Let's go, Daddy. Oh, she said. Let's go. Where's the kids? Kids, let's go. TJ, come on, let's go. Come on, let's go home. Dito na kami sa bahay, guys. Meron ako katulong. May katulong ako. Pupunta sila dito. Si Tony, kinuha lang yung sasakyan. Oo. Nagpa-adapt ako. Oo. Pa-adapt. Ayan. Sa kabilang kwarto yan, Lai. Tara naman tayo, guys. Ito naman si Manay kasi. Talo ka si Manay. Biglaan. Nakabook na actually sila ng hotel. Pinakancel ni Dan. Sabi ni Dan, dito na kayo sa bahay. Talo ka. Binila na kayo namin ng bed. Nahiya daw kasi si Manay. Sabi ko, kasi may work din kasi ako kanina. Sabi ni Manay, baka daw umuwi na naman ako ng maaga. Kasi kanina sila, nag-drive papunta dito. Alright, asan yung pump? Masaya tulay. Masaya talaga. Ano na siya? Sasaksak. Okay, cool. As inday. Ayun. Mabilis lang. Oo, bilis lang. Mga less than 10 minutes. Buti na lang guys, yung mga quilt nandun pa, oh. Hindi pa namin sa uli. Ligpit pa more. Hi! Dito na sila guys. Tingnan mo itong babaeng to. Ay, sorry. Tulog pala. Sorry naman. Uy.
Wait, malapit na lang. Higain mo na yan dito. Umiyak ng bata. Pinaiyak ni Lyra. Ikaw nga, mag-test ka nga. Kasi malambot pa dito ba? Tumalo. May taga-test na tayo, guys. Okay na? Okay na? Yeah, I like this. Me too. Buti nandiyan pa yung ano ng mother-in-law mo. Oo nga, buti talaga. Hindi pa namin na-uwi. Siguro may pinaglalaanan talaga. Maglalaba ka na naman. Kinalaban na namin yun. Kaya maglalaba ka na naman. Hindi naman kamay. Washing man. Ang hirap yan kung nandito tayo sa sapa. Di ba sa Pilipinas, di ba? Yung may papuko. Ganyan sa amin mo na yan. Nagkakating kami sa probinsya nila, mama. Guys, inom-inom din pag may time. Vodka cruiser. And I bought him a car. Yan. Oh, I didn't Pak, tell him. inom pa more. Sila, asan yun sa'yo, Lai? Oh, it's in the Dapat na ako. Ayan. Ikaw din. Oh, sige. Competition to? Ala na, Lai pa. And he had a different car. Ano ba ng liver? Pinrank namin sila kasi si na Lyra, 'di ba sabay sa amin kanina. So sabi namin, ano nabangga nila yung Audi nila. Yung car nila, tapos naniwala sila, nag-send siya ng picture. Asan yung picture line na sinend mo? Pakita. Well, I had to. Para talagang ano, guys. You did? Para talagang totoo. Ito yung sinend niya. Broke it off. Yan. Ala! I just laughed. Paniwala pa more. Then I said, how did you do it? Winrank namin siya. Late kasi, pinrank tuloy. Ito guys, si Manay nag-shopping kanina. Hindi ako nagsuka. Work ako with. Ay, Hindi maganda ako- din hindi ako yan. nagsuka. Yellow. $9.95 na lang. $9.95? See, feeling ko kasya sa akin yan. Nakita mo to? Hindi gano'ng kahaba. No, hindi. Saan mo nabili Hindi ito, ganyan. Manay? Size, siguro kapag Bali size girl. 6. Oh, sige. Ay, Kapag size 6. Ay, may gusto pa siya. Oh. Oo nga eh, maganda. Parang ka-style lang ng kulay. Style lang. Gusto ko yung kulay ng kulay. Oh, ang ganda. Ano ganito? Uy, alam, ganda ng telo. Guess what how much? How much? Gusto ko yung mga ganyan. Eto, malaki to. $10? Pero gusto ko siya, 11. 11. 49 Punta yan. talaga ako dito. 49. Kasi ano mo lang siya, kasi gusto ko, loose din. O, Parehas kasi tayo. Oo. di ba? Oo, gusto ko yan. Ganyan lang siya. Ano size niyan? Size 14. 40? Meron ba silang ano, Hindi ko maliit alam, ba basta size? kuha lang ako ng kuha. Kasi nga, sabi ko, ay, bali. Sabi ko, Nagmamadali kasi siya, oo, nagmamadali. nagmamadali. Sandali, makinig. Galit na naman. $39 siya nung bumili ako yung may pineapple na partner. 39 yata yun. Basta 75. Cotton on body? Oo, 70. Guys, nagduro ko ang puso kung nakita ko sila. Alam mo magkano na lang? Nagdurugo ang puso. $5. Nagdurugo talaga ang puso mo? Apat kinuha ko kasi 20 lang sila. O hindi pa dun sa isang binili ko, 35. Apat na nabili ko. Ang mura nga. $5. Double X, dandami dun dahil. Workout pa more. Workout pa mga. Back! Yung outfit ko bukas, pumutok. Oh, less than 100, sabihin natin 100 lahat to. Oh. Sabihin lang natin ah. Sabihin mo na ito, ang dami di ba ka? Oh, ito, size 10 na to. So, yung Maganda ano nito, siya. maliit nito, kasha yun sa akin. Yung 6 Marami yun, talaga, marami pang Gusto ko iba-ibang ganito kulay. Oh, gusto ko rin ganyan mas kulay. sige, Kasha. Oh, yan siya. Kahit size 10, dahil kasi adjustable siya. Tingnan mo yung ano tutoy ko. Magkikita na yung lalabas dito sa gilid. Nag-side. Lalabas dito sa gilid. Ito gusto ko to. Gusto mo. Marami yan. Marami yan. Isang, ano siya, isang, $11.99 na lang bali 14. Ba din? Hindi po, ang ganda. Pero Ang dami ko nakadi- na din na na ako yung late. Magkakol ako. Yung malaki mo. alam mo yung inano ko, Ray, yung binili natin, wala pa dun. Over din ang haba on. Long gown. Hindi ko na siya makita, guys. Long gown na. Marami dun na iba-iba pang size. Size Kasi madami. 14 din naman. Oh, size 14 kasi gusto ko oversize Pero maganda pag mga to. ganyan. Kasi pag may suit ka pa bang na ano, ganun. Bagay sa'yo yan. Matangkad eh. Oo nga. Guys, bumili sila ng Ito, ganyan okay. para sa bata. Para Sa sa kasal, wedding. sa bukas. Sana pinareho niya na lang kulay. Ako gusto ko yung ano sila machima. Ayaw niya. Oo, machi-machi. Ayaw. So, ito kay Zach. gusto ko. Oo. Maganda. Uy, maganda. Ang ganda. Oo, 24. No.
malamig sa katawan. Meron kasi iba na hindi. Kasi mainit bukas eh. So, Pinag-live mo sa kanila? ewan ko sila. Kasi nga, nandito ako sila namang Iba rin sila. Silang tatlo. Sa akin si Holly. So siya bumili din siya ng kanya. Bumili rin siya. Siya rin nagpaano. Siya rin Shopping ba mo dyan? Siya nag-shopping. Nag-shopping din siya. Kasi nga, sabi ko, Han, t-shirt ka, tapos ako itong outfit ko, hindi tayo bagay. Pero sila kasi kapag nagsha-shopping, dire-diretso talaga. Ayaw nila magsukal. Ayaw nila magdamit. Ayaw nila Oo, kung ano lang. Kung ano lang yung gusto nila. Kung saan sila comfortable. Totoo yan. Tapos yung asawa, postura pa mo. Kaya make up nga, pa mo. sabi ko, Han. Guys, ito guys, dali, hindi promise na walking kami doon sa sinasabi ni Dan. Yung mukha nila. 8:30, uy, 8:30. 8:30, kasi 9 o'clock dapat nandun na kami. Pahiramin niya ako ng shoes. Okay. Ewan ko sa'yo, wala ka. Magagalit to. Iba to magalit. Wala nagpalitan. May mga kailangan tayong tupiin, guys. Medyo madami-dami. Actually, hindi naman ganun kadami. Pero, yeah, tutupiin ko to before ako lumabas. Mag-edit kami ni Manay dun sa, lounge. So, tutupiin ko lang to para walang gulo. Tingnan niyo yung ginawa ni Manay sa mukha ko, guys. Kung ano-ano pinaglalagay sa mukha ko. Nilagay niya ako ng Mario Badescu na drying lotion. Kasi sabi niya, may pimple daw akong palabas. Nilagay yan sa mukha ko. Tapos binigyan niya din ako ng kanina, moisturizer. Nagdala pa ako ng mask dito. Ito kasi magmamask sana. O-offer sana ako sa kanya ng mask. Bigla namang lumabas, nagdala ng moisturizer. So yun na lang. Tapos biglang lumabas ulit, nagdala ng drying lotion. Anyway, mag-edit ako, guys. Siya din, mag-edit din siya. Ewan ko, asa na yun. Baka kung ano na naman dalhin mo, ha? Meron na. Over. Wala talaga akong nafe-feel sa kanyang Mario Badescu. Sabi niya kapag ito nilagay niya sa mukha niya, meron siya nafe-feel na parang, sa akin wala lang talaga. As in, wala. Si Manday. Tutulog na kami, guys. Tingnan. Ay, hindi makita. Ay. Meron siyang contacts. Siya na talaga yung nag-try on ng contacts, guys. Alas 2 yan na. Alas 2 na po ng umaga. Ito dahil dahilan bakit po natutulog ng Nag-try on siya ng mga contacts na binili niya sa Honey Color. Alas 2 talaga ng umaga nag-try on ng contact lens. Iba din. Iba din talaga siya. Uy guys, matutulog na kami kasi mag-walking pa kami bukas. Ito. Walking talaga. Dinamay pa niya talaga ako sa pa-walking. Si Dan naman excited. Sige, walking tayo. At saka si Lyra din. Good luck. Tingnan natin si Lyra. Abangan niyo kung pumunta Abangan siya. natin Pag kung hindi, alam niyo na. May maldita tayo dito. Papagalitan ka nito, Lai. Papagalitan natin yan kasi nag-pinky promise kami. Oo nga. Na-vlog ko yun. Yung Pinky Promise yung kanina. Tulog na ako, Manay. Good night, Manay. Good night. Yung nasa mukha namin si Mari. Si Mari. Good night, guys. Be good. Bye. Please like, please subscribe.